Wow. Lasa. Kumusta mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang ay nagluto ako dito ng kaldereta. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga damo po. Wow. Inom muna ako. First bite po mga katropa, meron akong ano dito, patis na may sili. Pork belly to na may spirit. Maingay yung pamangkin ko. Lakas ng boses. Sarap na sarsa. Kahit yun lang yung ulamin mo. Malasa. Mabaho lang to.
Saan sarsa dito? Mayroon nakatagong pakman doon. Agreed.
Tigas na ito to. Busog na So busog. yun mga katropa, busog na po si Honeyways TV. Thank you Lord. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Please follow niyo po ako doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeyways TV. And click the bell icon para lagi po mo notify sa aking mga bagong mukbang. So see you! Bye!